Pasok tayo mga kapari, Jason. Good morning. All viewers. Hello. Viva! Viva! Viva ka ng dyan. Unay walay susunod na habang buhay. Mahiwaga ang nadarama. Araw-araw. Wawa! 4 million viewers. Thank you. Magluluto tayo ng gulay na sigarilyas at mani. Ay, sorry. Wawa! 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 Wow pa lang. Yan si Wawa. Hello po. Hello. Shoutout sa inyo dyan sa Hong Kong. Hi. Hello, hi. Pasok, pasok. Slow. Good afternoon sa iyo, Tol. Hello, Jojo. Lagyan natin ng jacket si Jojo. Ba't ayaw po? Papa, sino pa? Papa, inosip papa. Usin mo yung konti. Isan. Hello po sa inyo, 4 million viewers. Ngayon, idaray mo yung konti. Hello, hello. Live muna po tayo. Hindi pa ako makapag-upload. Kasi baka bukas makapag-upload na po ako. Abangan nyo po yung mga upload, mga bagong upload. Kasi baka bukas may harang na yung natin. Magkakaroon na tayo ng ads bukas.
May, hindi ko na ito ano eh. Pinutol-putol ko lang yung kamyas para masarap. Ay yung ano, sigarilyas. Kahit ano. Hello, hello! Antabay lang po kayo. Luluto ako. Shoutout po pala kay ano, sa aking kapatid, kay Kasinggil. Happy birthday sa'yo, Kasinggil. Pati ko rin ako. Birthday ngayon nung kapatid ko po. Sumunod sa akin. Si Kasinggil. Kasinggil TV. Nagtrabaho ko sila, no? Hindi. Iba'y ibig na ilalay ko sa'yo'y tapat. Hello po sa inyo. Hindi, sabi ko na ako sana. Ang dito. Ni, pakiano na kaya ng gata? Makisuyo. Oras po dito sa Pinas ngayon ay 11:37. Nakisuyo na ako sa ako. Gata. Hello po. 6 million viewers. Sino po may gusto nito? Mais na kulay violet. Yummy. Mais na puti. Ito. Lalagain. Sarap nito. 5 million viewers. 7. Alam po sa inyo.
Tara ka na pa. Ha? Tara? Ha? Isod siya ng ano. Ito pa sa to. May ano pa doon. Dito meron pa. Pangalawang piga. Sarap na naman ng kainan ito. Paborito ito ng ano, aking asawa. Paborito niya ito. Nak, ano ginagawa mo? Mag-Barbie. Nagbabarbie. Yan na pa. Yung assignment mo na may pasok kayo bukas. Nakpabentahan mo nga na. Wait lang. Wait lang. Nagkanak sa tindahan kaya, walang bantay doon. Hello. Ow. Alam kong kailangan mo ng isang kaibigan. Kailangan mo ng masasandalan. Bigyan mo sana ako ng isa pang pagkakataon upang tulungan kita. Limutin ang noon. Narito ako, muling lumalapit sa'yo, tawagin lang ang pangalan ko. May nagmamahal sa'yo,
sandalan, ibig ka ng tapat, ibinigay mo na ang lahat. Ngunit iniwan ka niya, iniwan kang nag-iisa. Sayang, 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 tunay naman kita'y mahal. Wala akong lahat ay gagawin, hindi mo pa sa'kin. Nagkamali, tawad at miniliki. Hello po sa inyo. Load lang po kayo. Ang tabay na. Amo. Amo. I love Di ka magbago, kung tayo man ay magkakalayo. Sa'yo itong puso, Batik mo nga. promise me, dahil nag-iba. Yan, me. Ikot ng mundo. Ay, ito pala. Promise me, tayo man na kakalayo. Ko 5 million viewers, hello po. Live lang muna tayo habang nag-iintay tayo na magkaroon ng
At napakabait talaga ni Lolo. Ilibin na lang po yung ilibin na lang yung kulang ng watch hour ko. Salamat sa inyo. Oh, kapatid mo. Matakas. Salamat tayo'y nagkasamang muli. Salamat at sa paghabi ng buhay ay may darating na araw. Kahit lumis ng ating samahan, sampot at kaligayahan. Tunay kang kaibigan, sawang maasahan. Salamat tayo'y may pinagsamahan. Kahit amis ng ating puso. Agpo, sabi na ako. 6 million viewers. Hello po. Ang ating menu. Okay na. Sige. Aking mahal. Hugas muna tayo ng gulay. Hugas ng gulay. Mikos. In the house. Gulay lang muna tayo. Para hindi ma-high blood. Malinis na. Okay na rin yung sinahin. Ayun. Seven million viewers. Ito ba? Lutuan ko? Bugas. Sabit lang. Oh, kalma. Oh, kalma. Baby, kalma. Ano mo lang hindi ka nagkahinan para tabihan ka. Oh, kalma. Baby, kalma. Isa pa. Mayroon pa dyan, oh. Ano? Yan sa plastic. Para masarap. Okay na to. Masala mo na to. Oh, yeah. Ano masarap. Masarap yung data. Isang baso.
Gulay-gulay lang. Meron pa tayong gulay. Pang bukas na to. Gulay ng talong. Minamahal ko. Oh, kaya umiiling ako kay Batala na sana hindi ka na mag-isa, na sana hindi ka na oh, sabi nga ano dahil wala ako dahil sa'yo wala namang saysay ang mamahal. Oh, kaya tumihiling ako kay Batala. Noy, hindi ka rin sa pinibutan. Ano? Dana, tatuan na boss. Bibigyan mo nga ako ng ano? Ano yung bibili? Hello. Hello po. May bumili po sa tindahan. Ooh, yeah. I don't want to love for Christmas. That's just what they got is. I'm don't care about the place. I only need for Christmas, babe. I just want I'm alone in the dark. I'm
Wawa, ang galing ba kumanta? Narinig ka ni Wawa. Anak, ang galing mo raw kumanta. Ano yung kanta mo na iba? May kanta ka ba, di ba na iba? Wala na. Meron, dami mong kanta. Pero yung yung assignment mo, di mo naman ginagawa. Basahin mo, ginagawa mo. Diyan. Ang galing ni Baby kumanta. Yung kanta mo ba na? Ano yung I kanta don't mo? wanna love for Christmas. Singing just one thing I do. Hindi ba yung Don't Christmas? care about that Christmas. All we need for Christmas Day. For Christmas Day, I just wanna hold my heart. I just wanna hold my heart. Then I know it's my heart. What for Christmas you? Then for Christmas. Meron ka ba yung kanta yung ano? Ano yan? Yung Inayos. Ano yan? Ano yan? Yung Yung 25! Ayun yung Yellow Street. Yeah. Dali. Look at the star for you. You and everything you do. Yeah. I look the star yellow. I came along. Yeah. But the sun for you. Ayusin mo kasi yung kanta mo. And everything you do. I look the star yellow. Cause when your yes feeling doors turn on easier, there's something beautiful. And Ayusin. Ayusin mo raw yung kanta mo. Basahin mo kasi di marunong kang magbasa. Ayusin mo raw yung kanta mo, sabi ni Wawa. Hello po, 4 million viewers. 4 million. Ayusin mo yung kanta mo na. Look at the star. Look at the star for you. And everything you do. Isog natin yan yung burrito. ah, please, what? Ah, iprita mo. Sarap na naman ng ulam. Paggulay. Ha? Oo. Alam ko na. Hindi ako mga
mga iba. Ano? Nagluto, nagtabang ako sa ito. Kapit lang yun. Sabi naman. Pakitay ka, papatay mo. Papatay mo, papatay mo. Pakitay ka, papatay mo. Pakitay ka. Papa. Pakitay mo, papatay. Pakitay mo. Pakitay mo. Pakita, ikaw doon. Hello po. Alauna. Sinasabihan ako ni Ganon. Hi guys. Yo. Yan, abangan nyo yung ano. Mayroon kaming pupuntahan. Haruki! Pwede ko kasama kulang mo? Pwede ko kasama ka? Hari. What's up? 11 na lang kulang ko. Ate ba, meron. May pa-heart. Ano to? Namadyo ako. Ano? Hindi ah. Parang ano. Yung iba ka pa. Ito sa tuwid guys. Alam ko yung bago ko sa ano yun. Dahil ko siya isa. May pupuntahan po pala kami dun sa ano. Puwason. Abangan nyo guys, maganda doon. Overnight kami. Pinapakuha pala ako ni Kuya Noli. Hindi kasi siya pwedeng hindi sumama. Siya yung ano, mag-guide doon sa Siya yung lugar. leader. Ng vlogger. May tutulungan pa naman sana ako. Kasi last night nung ano, last night nung lolo ng asawa ko. Atong nabublay. Papa. Iyo. O maganda na ako, tuloy na ako, tabig-tugir mo na ako. Tawag ako. Kala ko nga si Kansi. Papaan mo na ako. Please, G. Pag ano yun, bumaba ako. Bigton mo na lang. Hello po, biglang alis. 5 million viewers. Lang sabi niya, standby lang natin. Standby lang po kayo. Alauna pala, alis ko may pupuntahan kami. Panikuwason. Camping. Camping. Lapit ko ng isa lang. 6 million viewers. Ayan po, papakita ko yung ano. Kumukulo-kulo na yung sasalang na tayo. Ay, ako lang po pala. Hindi tayo. Kasi pag tayo, kasama tayo na. Pinuntahan ako ng aking utol. Alamid Striker. Bilang, ano, parang mapapasarap na naman kain naman ito. Parang ayaw mo siguro nito. Gulay na to. Ngayon, ano naman tali pag maggulay ka? Turuan kita nito. Oo nga. Pati sa talong, pag sa talong, ganito rin style. Pag ginulay mo yung talong, hindi siya maraming gata. Papaganyanin mo. Pag nagganyan na yung itsura ng gata, lagay mo na yung talong kaya kasi mabilis malusaw.
Ganito rin sa sigarilyas. Walang masyadong pampalasa niyan. Ayaw kasi palagyan ng asawa ko ng mga kung ano-anong pampalasa. Asin lang po nilagay natin dyan. Ayaw niya ng may magic sarap. Asin lang sapat na. Seven million viewers. Ang tabay. Look at the star. Look at the star for you. And everything. Ano pala? Do. Ay, yung ano yung sa trolls, yung trolls. Ano yung kanta nun? Yung sa trolls. I got a feeling. Tagal na yun. Ay, alam mo yun. Close 3 na yun. Sige nga. Remember mo kasi yung ano, mga kanta mo na iba. Remember mo yun. Remember me. Ikaw nag-iisa. Six million viewers. Alam mo Yung alin po? Alin? Close your eyes, but Yung ano? You'll be sleeping. close your And nobody. I see rainbow. You'll be. Yan, malapit. Naka ilang minuto na pala tayong naglalag. 44 minutes. Siguro mga 1 hour lang po tayo maglalay kasi pagkaluto ko maliligo na ako. Tapos kakain, prepare po ng dadalhin kong gamit. Kasi nung nag-camping kami dun sa Lake Bato, yung nangyari, biglaan. Wala akong dalang unan, kumot. Bandang 2:00, bigla tayong bumangon, lamig na. Naggatong akong mga ano, biglang ginaggatong ako para umiit. Pangako mo nung unay, iwalay Kanta nga tayo na. Kanta tayo na. Asan yung ano? Yung mic. Ha? Asan yung ano? Yung mic. Ha? Kuya! Yung mic saan? Kaya lang ako. Saan yung ano? Bluetooth mode. Kanta muna tayo. Close your eyes, I say, don't make
Yun, kuya. Hello po. Kuya Rene, oh. Yan. Kuya Rene. Shout out kay Kuya ni. Na umabot sa ating live. Matawag pa. Full support po yan. Kuya. Luto na, luto na. Bakit na? Kinap mo na lang. Tapos ilalagay mo yung prito dyan. Anong hindi dahil sa joy, doble dami ang kaya versus face. Ganda-ganda mo natin tayo. Ito pa yung sinasabi mo dito. Sa face kasi, ulit-ulit lang yung pagpahit. Panjoy, sampan ka lang. Sego-sego. Ako lang lang. Sampan. Good, the best. Low. Cheer. Mahina pa yung signal. Kaya nag-abot na ko.
Gynapro, up to 50 times stronger protection against bacteria causing odor, itch, and irritation. 8 minutes na. Gynapro 1 is hour lang safe po for up yung to break 50 natin. times more Kasi may confidence to pupunta work, po. conquer, Hello and po sa slay. 5 million viewers. Yo, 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 dintik. Watch. Yo, pasok dintik. Rowel Molina, shout out. Par, hello po. Hello po. Noy, mag-out ako, Noy. Mga ano lang. Kasi pupunta kaming Panikwason. Lahat ng pagmamahal, oras na aking binigay, parang di mo pansin ang sama ko sa iyong pag-ibig. Oh, di ba? Nakakapag-trip talaga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di ba? Pinagmukha mo malakya, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Di mo agad sinabi na may duda na sa iyong isip. Yeah, yeah. Pinalala mo ba ang sugat dito sa aking dibdib? Oh, yeah. Yeah, di ba? Nakakabadrip talaga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di ba? Pinagmukha mo kong tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa akin. Oh, ako'y iniwan mo sa at ako'y iniwan mo. Milyon ikaw lamang ang aking gusto. Pasensya na kung ako'y di para sa'yo. Tayo'y ay papunta na sa buhay sa isang mundo. Walang tayo, 3 bilyon, ikaw lamang ang aking gusto. Pasensya na kung ngayon ako'y di para sa'yo. Tayo ay pupunta na sa bagong yugo. Yugong pabuhay sa isang mundong walang tayo. Diba? Nakakapag-trip talaga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, diba? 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 Pinagmukha mo kong tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Pero take care of
sabihin, magaling na kayo magkakapatid. Opo. At ako'y iniwan mo, o diba? Nakakabagod talaga, tayo'y lumilipat. At ako'y iniwan mo, diba, diba, diba? Ginawa mo akong tanga, tayo'y lumilipat. At ako'y iniwan mo. Ano kakantayin mo, baby? Alright, Dimtik. Pachamba. Ano kaya? Hey! Yellow. Yellow. Yelo? Ano yung yelo? Lemon has a creamy taste and milk vitamins. Yellow. Mahal. No. Adik sa'yo, abig sa abig, Yellow. mula nung tayo. Ano na lang? Yellow. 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 Sa'yo, Yellow. Yellow. kanlungan. Yellow. Saglit, saglit. Kanlungan. Kantayin natin yung kanlungan. Kung ikaw Yeah. Kanta-kanta ko na po tayo. Diyan ko lang pala. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang lahat? Matatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang magkita? Panahon ng kamusmusan, tuloy ng mga bulaklak, halaman, noon tayo'y nagsimulan. Hanap at ulan. Natatandaan mo pa ba? Pinokit ang puso sa pulong mangga, at ang inalay kong umapela. Magkahamang kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga hipon, at ang mula ng ating kahapon. Ang mga pulot na laman ay kaliyak ng ating gulitan. Sa paglipas ng panahon'y bakit kailangan din lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang lahat? Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad tuwin ang iyong pananapin. Makita ang ating talungan, daanan ng ating ulan at pangarap, tunay ng launan. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating bulan. Ang
Ikaw naman. Ikaw na. Pagka kasi maliligo na ako. Ikaw yung kakanta ha. Itry nga natin. Sa washing machine, kahit dalawang sachet ng powder, hindi naman Subok siya. lang. May Reggae. powder pa. Ay, powder. Mag-Adia Power Gel. Tunaw agad at may better stain removal na walang tira ang powder. Adia Power Gel! Look at the star! Pinatay. Tatry lang natin. Tol! Hello po. Phil na bari. Hello po. Mama? Ayaw mong kaulang na ikaw na nagsayaw sa sayaw na bukid, no. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Saglit, may chat. Inang Telinabo, shoutout po sa'yo. Relax, relax. Opo. Dana, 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 dana. Mahubya, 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 ang sayaw, hindi sa kamulan. Ano nga sa'yo na? Yellow. Yellow? Yellow. Karaoke. Yellow karaoke. Sa labas. Yellow ba yung title ng me? Yellow karaoke. Yellow ba yun? Yellow. Yellow? Coldplay. Na. Coldplay. Wala! Kakanta lang yung ano. Melina, chocolate pa. Yan ang paborito niya, Chucky. Kung anak, maliligo na ako. New Sunsilk with tea tree oil, aloe vera, and sunflower
seed oil removes dandruff for gandang healthy hair. Anak! Lily! 1 hour na, pwede na mag-ano. Baby! Pagkatapos nito siya kanta. Ito na, kay Baby. Anak! Pagkatapos po nitong kanta na to, mag-out na po ako kasi malilim. Anak ako! Hello. Sabihan mo na. Ulat mo na. Marigos pa ako eh. Marigos pa ako. Go. Let the stars shine for you. And everything you do. Yeah, you know. Come along. I wrote a song for you. And all the things you do. And then I stay alone. What's it take to and it was yellow. You see? Sige po. Ako muna po ako. Maliligo na po ako. Babay po. Salamat po. May papunta po ako. Maraming salamat sa mga nagkatabay. Ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Bye-bye.